po ulit tayo. Carburetor po ng Smash. Ayan po siya, Smash. Ayan, tingnan niyo po mabuti siya, guys. Smash. Ayan. Ito po yung likod niya. Ito rin po yung kabilang side. Ayan. Subok na po namin itong product na to kasi mabili po sa amin to. Ayan, Smash. Tapos may dalawa po siyang hose. Ayan. For more information po, visit lang po sa aming website, Jmarshub.com. Ayan. Ayan, nandito po ulit tayo at mag-add to cart ulit tayo sa ating website. Ayan po. Siyempre, mag-share screen po ulit tayo. Ayan. Nandito na po tayo sa ating Google. Ayan, search lang po ulit natin ang Jmarshub.com. Ayan po. At shop by department po ulit tayo, guys. Ayan, motorcycle parts po. At sa carburetor pa rin po tayo. Ayan. Smash naman po tayo ngayon. Smash. Smash po ng carburetor. Bulugin po siya. Ayan, ito po ang ating carburetor ng Smash. Ayan. Click po natin siya. Nasuzoom naman po siya. Diba po? Ayan. Zoom. Ayan po siya. So, ano po yung nakikita nyo dito sa website, hindi po yung makukuha nyo kapag umorder po kayo or bumili po kayo sa Smash carburetor po. Andito na rin po yung price niya. Tapos, syempre, add to cart po natin siya. Add to cart lang. Click nyo lang po yung add to cart. Tapos, pwede rin nyo po yan kayo dito magbayad sa ating PayPal. Yan. Mas better po kung mag-create po kayo ng account sa PayPal kasi po secure na secure po talaga siyang gamitin. Lalo kapag sa mga ganitong na-order po kayo. Yan. Or dito rin po sa ating debit or credit card. Yan. Free shipping po tayo. Free shipping po tayo sa ating website na to. Ayan. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.